Go. Ano to? Wala. Eto. Kachat. Walang kachat. Don't leave me, don't leave me. Ano yun? Naulog. Ano to? Mali. Ano to? Tao. Nawala sa maling tao. Don't leave me, don't leave me. Aray! Ati kata nga buri ka na ako. Kaya mo sabihin nung ati kaya buri ka na ako. Kabud na ka manong bukin. Di tinda kang patiwarik eh. Sakit na pa mo? Kita na ka? Tingnan nito nakita kong video. Ano naman pinagagagawa ng batang to? Hindi mo talaga ako love. Love mo ko, love mo ko. Lasing ka na naman bata ka? Bakit di mo ko love? Hindi ka man nagsasabi sa akin. Manda ka sa akin pag uwi mo. Introducing my type. I walk around like that nigga. Nigga on the trigger. If a nigga wants some smoke, I let the chopper eat his liver. I can't. Lang, cute! Ay, baby sila! Pinakyu ako. Yabang mo ah. Ano? Pasok kita ulit sa nanay mo eh. Hi, shoutout po sa nagupit sa akin. Ginawa niyo po akong angry birds. Shoutout din sa'yo. Kamukha mo si Joao. Cute ka pa din. Lagi naman sa'yo. Randy, Kiko el Crazy. Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo sabe y la calle está llena. Se acabó la cuarentena. El cuerpo. Hala, na paano siya? Be, anong iniiyak-iyak mo dyan? Nag-relapse ako, be. Nakita ko kasi mga favorite song namin sa Spotify rap results ko. Lo, OA mo, be. Okay, class. Kanina notebook to? Hala, diary ko ba yun? Sige, tatapon ko na to. Total, wala naman may-ari sa inyo, ha? Ma'am, wait! Diary ko po yan. Oh, Scarlett. Pwede mo bang basahin sa buong klase kung anong laman ng diary mo? Babasahin? Ma'am, nakakaya. Go, bes! O, ganito, Scarlett. Pag binasa mo yan, may plus points ka sa akin. Sige na nga, para sa plus points. Dear Diary, niligawan ako ng crush ko. Para ako nasa movie at kami yung bida. Siri, play Snow on the Beach. Yee! Ang harot kaya pala may Taylor Swift ka sa Spotify rap mo ha. Ano ba? Ito na nga, next na. Dear Diary, nagselo siya sa boy best friend ko. Gusto niya na makipaghiwalay sa akin. Hindi ko kayang mawala siya. I will die for you. OMG! Hula ko. Nasa Spotify rap pa si The Weeknd, no? Eto na nga. Medyo masakit to. Dear Diary, balita ko, may bago na siyang girlfriend. At yung best friend ko pa yung bago niya. Paano nila nagawa sa akin to? Parehas silang traitor. Hala, okay lang yan, bes. Kaya, ayun. Nasa top song ko yung Kill Bill ni SZA. Magre-relapse na yan! Tumigil nga kayo! Class, tumigil na! Hello ma'am. Sorry I'm late. Nga pala, class. May bago pala kayong kaklase. Dear Diary, eto na ba yung binigay ng universe para sa akin? Hi classmates, my name is Jake. Ang pogi ng pangalan, tapos ang tangkad niya pa. Siya na talaga yung para sa akin. Kahit sa mga nagtatanong, may jowa na po ako. And 3 years na po kami. Dear Diary, suko na ako. Ayoko na magjowa. Mamamatay na lang talaga akong single. O anak, magluluto na ako ng ulam natin. Anong gusto mo ulam? Pinakbet? Ayoko ng gulay na. Ayoko yung pinakbet na yan. Fried chicken? Nakakasawa na yung fried chicken na yan, Nay. Gusto ko yung may sabaw. Ang arte mo naman, anak. Anong gusto mo? Sopas? Sopas? Para naman tayo nasa lamay yan eh. Gusto ko yung may baboy. Alam ko na. Sinigang na baboy. Ano naman yan, anak, ha? Ba't tumitila-dila ka dyan? Di ba alam yun, Nay? Si Alden? Diyos ko, kaka-tiktok mo na naman yan eh. Ano na naman pinapanood mo, ha? Ay, naku, mga bata ngayon. Nakakatakot na kayo. Anak, may bisita ka. Sino po, Nay? O anak, napano ka? Ba't parang nakakita ka ng multo? Wala, Nay. Ma'am, kamusta naman po yung anak ko sa school? Isusumbong ko si Kyle sa inyo, ma'am. Ma'am, bakit? May ginawa ba siya? Yang anak mo kasi, ano po, ma'am?
Napakagaling, oo. Masipag at matalino yan sa school, ma'am. Opo, tama, Nay. Ay, buti naman. Akala ko kasi kung ano na ginagawa nito eh. Kaso ano, ma'am? May mga kailangan lang ako itanong sa inyo, ma'am, kung totoo ba tong nasa test paper ni Kyle? Patay ako nito. O sige, ma'am. Unang tanong, anong pangalan ng nanay mo? Susan, ang sagot niya. Tama ba, ma'am? Tama naman, ma'am. Pangalawa, ano ang trabaho ng nanay mo? Ang sagot niya, housewife. Tama ba? Oo, ma'am, tama. Okay. Pangatlo, ano ang gustong ginagawa ng nanay mo sa'yo? Pinaglulutuan, binibigyan ng baon. Tama ba? Oo naman, mahal na mahal ko yan si Kyle. Ano ang ayaw na ginagawa ng nanay mo sa'yo? Wala naman nakalagay dyan, di ba, ma'am? Kasi wala naman ako ginagawang masama sa kanya. Ang nakalagay dito ay palaging inuutusan. Pinapalo ng hanger. Anay! Binabato ng kaldero, sinisigawan, minumura, at pinapalayas. Tama ba, ma'am? Walang iya ka, anak. Halika rito! Nay, wag mo! Pinapalo pala kita ng hanger, ha? Halika rito, matatamaan ka sa akin! Nay, test paper lang yan eh! Ma'am, kumalma ka. Kumalma? Kasalanan mo to eh! Ikaw una matatamaan sa akin! Sabi ko nakalayas na ako eh. Anak ko, binili ko to para sa'yo. Bagay sa'yo to. Ang ganda, di ba? Wow, Nay, ang ganda. Parang ang feeling yan pag sinuot ko yan. Sana may ganyan din ako kagandang damit kagaya ni ate. Ayan, marunong ka na magdilig, anak. Ang dali lang pala nito, Nay. I love you, anak. Mahal din kita, Nay. Sana may ganyan din kaming banding ni nanay. Nagutom na ako. Nay, may ulam pa? Ay, sorry, anak. Kinain na kasi ng ate mo yung ulam eh. Sige, Nay. Di na po pala ako gutom. Sana pinagtitira din ako ni nanay ng ulam. Alam mo, Bes, favorite talaga ng nanay ko yung ate ko. Feel ko tuloy, ampun lang ako. Bes, what if hanapin mo yung birth certificate mo? Malay mo, ampun ka lang talaga. Asan yung birth certificate ko? Kay ate to ah. May stage 4 cancer si ate. Oo anak, may cancer ang ate mo. Anay! Kaya palagi nasa ate mo yung attention ko kasi ine-enjoy ko lang lahat ng oras na nabubuhay pa siya. Nay, sorry kung nagduda ako kung anak mo ba talaga ako. Ngayon, alam mo na anak. Ano, Nay? May cancer ako? Kailan niyo balak sabihin sa akin to, ha? Anak! Kaya di ko sinasabi sa'yo kasi baka di mo kayanin. May cancer ako. Anak! Ate! Nay, eto na po yung pagkain ni tatay. Thank you, anak. Pwede ba ako pumasok, Nay? Wag na muna, anak. Baka ma-stress yung tatay niyo eh. Sana gumaling na si tatay. Ang tagal niya na kasing paralyzed eh. Sige, Nay. Alis na ako. Mahal, papakainin na kita ha. Pinaglutuan ka ni Scarlett. Nay, eto na po yung pagkain ni Ano yun, Nay? Ang baho. Ay, anak, mamaya mo na ibigay yan. Papaliguan ko muna yung tatay mo. Nagpupo na naman. Sige, Nay. Tao po, delivery po. Ano po yun? Kay Susan po, importante daw po to. Si nanay. Ako na lang po magbibigay sa kanya. Nay, may nagpapabigay po nito sa inyo. Binasa mo ba to, anak? Hindi po, Nay. Wag mo tong babasahin, ha? Sige po, Nay. Mamamalengke lang ako na uulamin natin, ha? Ikaw muna magbantay ng bahay. Ano yun? Bakit sobrang baho naman? Saan nanggagaling yun? Dito sa kwarto nila nanay. Tay, nagpupo ka na naman, no? Yung envelope to, Death certificate? Hindi naman patay si tatay, Hello po. Buti naman po, ma'am, sinagot niyo na. This is St. Peter's Funeral. Kailan niyo po ipapaimbasa mo yung asawa niyo? Isang linggo na rin po kasi baka bumaho po yung bangkay niya. Anak, alam kong nasa kwarto ka ng tatay mo. Si nanay! Nay, bakit po? Mga sinungaling kayo? Paano niya nagawa sa akin to, ha? Nay, anong sinasabi mo? Hindi namin maintindihan. Ikaw, Scarlett, sabi mo doktor ka, di ba? Bakit katulong ang trabaho mo sa New York, ha? Nay. Ikaw, Brianna, teacher ka, di ba? Bakit nakita ka nilang nasa bar at sumasayaw-sayaw ka pa? Ikaw, Michael, akala ko may engineer na ako. Ngayon pala, nangi-scam ka lang ng tao! Bakit niyo tinago sa akin to, ha? Nay, hindi kasi ako nakapasa bilang nurse sa New York. Sabi nila, mas magaling kasi talaga si Brianna compare sa akin. Kaya rumakit muna ako bilang katulong para makapag-aral ulit. Oo, Nay, sumasayaw ako sa bar. Pero di ko binibenta ang katawan ko. Kinilangan ko lang yung pera para makagraduate na ako bilang teacher. Ayoko na kasi manghingi sa'yo eh. Ang baba kasi ng sweldo ng engineer, Nay, kaya humanap ako ng paraan para kumita ng pera. Alam ko mali ang pagiging scammer pero yun ang bumuhay sa akin, Nay. Mga anak!
Sana sinabi niyo sa akin. Pamilya tayo dito, diba? Magtutulungan tayo. Bakit tinago niyo sa akin? Natakot kasi kami, Nay, na baka ma-disappoint ka namin. Alam kasi namin yung paghihirap mo. Mapag-aral lang kami. Anak ko kayo. Gagawin ko lahat para sa inyo. Sa tingin niyo ba hindi ko kayo tatanggapin, ha? Kaya itigil niyo na yung mga ginagawa niyo. Lalo ka na, Miguel. Opo, Nay. Sama-sama tayong bumangon. Nay, sorry. Wow, ang sweet naman. Isa ka pa. Gusto mo talaga masira itong pamilya namin, no? Lumayas ka dito! Pamilyang peke! Ano? Palibhasa, hindi ka mahal ng pamilya mo. Mga ate, kuya, proud pa rin kami sa inyo. Mga anak, simula ngayon, sama-sama na tayo, ha? Walang iwanan at walang magtatago, ha? Promise? Promise, Nay. Hindi na kami magtatago. Baby, away tayo. O ano, anak? Puro bebe time na lang? Di ba may exam ka pa bukas? Opo, Nay. Try mo kaya mag-review para di ka puro bagsak. Diyos ko. Sige, Nay. Challenge accepted. Makaka-perfect ako sa exam bukas. Sino nagsabing hindi ko kaya mag-review? Baka Scarlett to. Ba't tumatawag na to? Oh, bakit, Bes? Nag-review ako. Te, may bago akong chika. Importante ba yan? Importante. So, eto na nga. Go, Te! Spill the tea! Ano nangyari? 1 hour later. O siya, sige na, Te. Mag-review na talaga ako. Storbo. Saan na ba ako? X, Y...